Blessed Grace at ngayon tayo po ay mag-haul. Yan, mag-haul po tayo. Dahil kanina po, kahapon na pala kasi is 1:30 AM na po pala ngayon. So, kanina po kasi or kahapon na. So, mga 3 o'clock yata, pinababa ako ni Amo. Naghatid ako ng pera sa kapatid niya, then bumili ako ng gamot. So, dumiretso na ako sa IKEA. Ayan. So, after ko bumili ng gamot, dumiretso ako sa Causeway Bay. Dapat mag-open ako ng account para sa sa payment ko. Kaso lang, nung pumunta ako dun sa bangko, so kailangan ko daw pumunta sa ibang branch para sa account ng mga DH. So, bukod kasi. Ngayon, so dahil pupunta pa sa kabilang branch, malayo-layo pa konti, lalakad ka pa ng konti. So, ang ginawa ko, dumiretso na lang ako ng IKEA. Yan. So, ayun, doon namili ako ng mga plato at saka baso, papadala ko. So, ayan, mag-haul po tayo. And, yan, samahan niyo po ako. At, shoutout po sa lahat ng manonood. So, ngayon, ito po yun, almost 200 ang nabayaran ko. So, nasa na yung resibo. Kunin ko na yung resibo. So, nasa 224 yung nabayaran ko. So, ayan. So, 224. So, ilang items siya? 25. So, madami guys. Mura lang ang mumura. So, 224. Nasa 1,2. Mga 1,213, mga 1,300 peso lang sa atin. So, 25 items na. So, napakamura ng mga plato nila. Papakita ko na po sa inyo. So, ito na po ang ating mga nabili. Doon sa IKEA kanina. So, ayan po. Yan. So, bumili ako ng lagayan para sa sukal, kape, at coffee mate. Kung may coffee mate. Ayan. Pwede rin asin. Ano pa ba? Harina. Kahit ano, no? So, pwede. So, dadagdagan ko pa to, pero hindi pa sa ngayon dahil ang bigat. Bumili ako ng plato. So, nagkakahalaga siya ng magkano to? Wala dito. So, tingnan natin dito. $49.90. So, spice jar. So, $49.90. Ang ganda siya, diba? Basagin. Kinatok ka na. So, ayan. And then, bumili rin ako nito. Yan. Ano to? Ano ba pangalan nito? So, ito naman, mura lang to guys. So, ano lang siya? Ano ba to? Times 2. So, deep. Ay. Ano pangalan nito? Swedish kasi yung mga nakalagay. Ano siya? Hindi ko maintindihan. Basta mura lang to. Ano lang to? Alam ko $7 lang to eh. So, dalawang binili ko nito. So, ayan. Ito yung isa. So, tataka kayo, ngayon ako nag-video. Dahil, pag umaga kasi, busy. So, dalawa yung binili ko. Alam ko, tag 7 lang isa nito. So, ano to? Lagayan to ng ito. Para dito. Ito, $7 lang din. So, dufta. Bango niya. Ito,
What's this? Apple? Ay, hindi. Hindi ko alam kung ano to. Peach. Halo pala peach. May orange. Ayan. So, dufta po ang tawag. Dufta. So, ilalagay po siya dito. Ang bango niya. Para siyang scented candle din. So, ito naman, dufta. Ewan ko kung strawberry to. Hindi to strawberry yan. May grapes, tapos cherries ata. Ay, hindi. Ano to eh, yung tawag na yung maliliit na cherry. Strawberry. May ibang tawag nun, diba? So, yan. So, dalawang bin. Dadagdagan ko pa to. Dahil, bibili ako. Ay, bali para sa akin. Yan, yung dalawang yan, may pagbibigyan ako. So, ngayon, so $7 no bawat isa. Eto, bumili ako ng bowl. $7 lang din to, guys. Deep plate. Ang tawag nito, deep plate, I don't know, deep plate. Or, eto pala, $7.90 pala to vase. Just start vase, $7.90. So, $7.90 times 6. 6 times 7. 6 times 7. Hala. Yan, $7 lang ang isa nito. So, bumili ako nito dalawa. Dalawa ang binili ko. Isa na yung isa. Dalawa lang ba? Parang dalawa lang. So, ayan. Maganda siya, guys. Manipis siya. Hindi siya manipis. Maganda siya. Sa mga kolekta, gagawin kong tig-iisang dosena. So, sa ngayon, ito, dalawa lang muna binili ko. So, ayan. Tabi na natin. Okay. 6 pala binili ko. Okay. Baliktad. So, 6 pala binili ko. 6 na nito. 6 na ganito. So, plate, ano to? Bowl. Bowl. So, 6 pala siya. Yan. So, ito yung isa. Yan. Yan lang po. Yung lipstick ko, kasi yung sa isa kong camera, parang patay. Ayan, ito po. So, 6 ang binili ko. Sorry. Yan. So, 6 na ganito. $7 lang ang isa. Ayan, murang-mura na, guys. Yan, mga gustong bumili, bili na kayo sa IKEA. At sumunod, bumili naman ako ng baso. Dahil yung baso kong dalawa na kulay pink, nabasag ko. Ayan. Kaya bumili ako ulit. Pero ibang kulay yung binili ko. Ayan, green. So, magkano to? Isa. Magkano to? Hindi ko $7.90 din. $7.90 din ang isa. Dalawa binili ko. Ayan. May pink nito. So, ay tatlo pala kulay niya. May green, may pink, at may silver. Yan, ganun. Or crystal ang kulay yan. So, green ang kinuha ko. Next time, bibili tayo ulit. Ang daming baso ha. Madaming baso doon ng magaganda. So, 7 lang ang isa. Kaya, murang-mura. So, ito. Plato naman. Ayan. Ganito binili ko. 7 din to isa. So, lahat ng ganito nila, 7 lang. So, lahat ng ganito nila, 7 lang. Kaya bumili ako dahil 7 lang. So, pwede mo na pang araw-araw, diba? So, mangungulekta ako nito ng 12. So, ngayon, 6 lang binili kong ganito. So, ayan.
So, 6 po yung binili ko. Ang ganda siya matibay. Okay na, diba? Manipis nga lang yan. Kitang-kita yung kamay. Manipis siya. Pero kailangan lang extra care. Excuse me po. So, ayan. May binili na ako nito. Yung isa din. Manipis din yun. Ano ba ang brand nun? May ano siya dito. May design siya sa gilid. Pero kulang yun. Kasi apat lang na dito. So, 5. Ayan pang muna. Pang-6. So, ayan. So, ayan yung pang-6. May manipis ano. Kita yung kamay ko. Gawin na, diba? Ang ganda siya. Tapos mura lang. 7 lang. So, ayan. Ito, last. Ay, meron pa pala. 2 binili ko ito. Itong gift plate. 2 lang muna. Kasi sobrang bigat na. Hindi ko na kaya buhatin. Wala na free delivery. So, ayan. May free delivery lang yung mga sofa. Ay, mahigaan. Hindi ko siya, no? Pero okay na, no? Extra care lang. So, made in China siya. Ayan, made in China. Tapos, ano pa ba rin? Bumili rin ako ng ganito. Ayan. Dahil, bumili kasi ako noon ito, isa lang. Tapos, umuwi ako sa Cebu. Gusto nila hingin. Sabi ko, wag kasi pang lagay ko sa barya. So, ayan. Ito, bumili ako ng 3. Magkano nga to? Ano to? 790. Bag, small blue. So, 790. So, ito, lahat ng plato, pati yung bowl, tag-7 isa. Excuse me po. So, 7 isa. Tapos, itong bag nila, na ganito, 5 to. $5 to kasi medium size to. So, yan, iipunin. Maganda to. Pag namalengke ka, ito na bibili. Ito na dadalhin mo lahat. Pwede mo labhan pag nadalhan. So, maganda siya. So, yan. So, marami na akong ganito dito. Di na ako bumibili ng mga yung parang, yan, nylon ba ang yun? Na bag. Di na ako bumili. So, mga binili ko sako bag na galing sa IKEA. Kasi mas safe. Mas madali siyang labhan. Ay, maganda siya. Labhan mo. Hindi siya madali masira. So, ayan. Yun lang po ang ating binili kanina sa IKEA. Kaya po ako natagalan umuwi. So, nakauwi siguro ako mga 5:45 dahil medyo traffic pa akyat. So, ayun. So, lahat yun is 224 lang. So, ang dami na, diba? 224 na sa 1,300 peso lang yun. So, madami ka nang nabili. So, napakamura. Napakamura niya. So, maraming mura ngayon sa sa IKEA. Yun nga lang. Kailangan mo, may trolley ka para hindi mabigat. Kasi kung bubuhatin mo lang, sobra ang bigat. Ang sakit sa balikat. So, sa susunod, bibili ulit ako. Ayan. Kuha ulit ako ng mga plato ulit, pati baso. Tapos, may nagustuhan ako doong kaso lang medyo mura-mura na siya. Yun nga lang. Hindi ko alam kung kaya ko yun ilagay sa box. Maganda yung niya. Yung upuan na hilahin mo na lang. Pwede mong higaan kasi hihilahin mo yung sa baba. Tapos pati yung pati yung nasa yung upuan yung na hindi ko alam, basta natutupi siya. Pwede siya maging bed. Ganun. Yun nga lang. Hindi ko alam kung kaya ba yung ilagay sa box. So, ayan po. Ayan lang po ang ating haul ngayon. Ayan. At sana nagustuhan nyo. Ito lang po ang ating video ngayon. At sana'y nagustuhan nyo po. Ayan. Punta na po kayo sa IKEA. Mura lang po. Ay,
Ito pong ano na to ha, hindi po to sponsor ng IKEA. Marami po talaga mura sa IKEA. Marami pa akong gustong bilhin kanina. Yun nga lang mabigat na. So, ayan. Ayan guys. Salamat po sa inyong panonood. And huwag niyo po kalimutan i-subscribe ang aking channel kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. At i-click niyo po ang bell para po updated kayo sa aking mga bagong video. Ayan po. So, shout out sa aking mga members, BlessedNatics. Ayan. Shout out po sa lahat. And hanggang sa muli. Paalam po. Salamat po sa panunood.